Mga bay! Mga snack na punta. Ay, pirti na kayo dugnawa. Ato ni kapihan og init kayo nga kape. Kaya di mo na. Tugnaw na kayo. Tapos, gutom na po kayo. Kaon na punta. Kape mga bay. Mintras init pa kayo. Aha! Tapos na tayo sudaan mga bay. Yara! Gining dunggan sa baboy ni siya. Oh. Uy. Yara mga bay. Ato nang iprito mga bay. Binrito. Tapos bahaw. Diyan pa mga bay. Sasawa ito kay hanggang kayo. So, ano nga itong bahay mga bahay? Nabasaan na kayo lang itong bahay. Aha! Agoy! Lamig yung tapi sa mauwan-uwan ng panahon. Ah! Tapos bahaw mga bay. Pinirito na po. Ato rin banata ng kape mga bay. Mindras init pa. Aha. Agoy. Lami asa itong kape. Kaya init pa kayo. Baboy nga, pinito. Papi na po. Tapi juga katugnaw kayo mga bay. Kay usuging wan. Crispy kayo.
Ah. Perfect kaya itong isda karon. Sakto sa mauno nga panahon. Ako yan panit, may lamig kanina panit. Kanayo?